Ayan, oh, sabi sa news, o. Oh, di ba? Sabi dito, Duterte! Duterte! Butete! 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 <laughs> sabi dito, mga kababayan, Duterte! Grabe panloloko sa laban kontra... Ayan. Hindi ko nababasahin. Ayan na lang, o. Oh. yan, Binibilugan ko. Tapos, ang nagsabi, Quadcom. Bakit daw ho, nila nasabi yon mga kababayan? Yung grabe yung panloloko. Eh di ba tayo, nung eleksyon, ano sabi? Anim na buwan, posta na. Posta. Tapos na ang, laang ang problema natin sa droga. Ayan, di ba? Ano nangyari? Yung anim na buwan, alos naman eh. Ganun, nongga-nongga pa din ho, mga kababayan. Sa wikang, taga, uh, sa wikang, uh, tundo, no? Sa wikang kalsada sa Tondo, noong ganoon pa din, ganon pa din. No, anim na buwan, no? wala. Humirit. Isang taon kasi hindi namin alam na napakalawak pala nung nung mga nagdudurog oh sa Pilipinas. Pinagbigyan natin. Natapos yung kanyang termino, naubos ba? Naubos oh, hindi. Buhay ang naubos, mga kababayan, nung mga napagbibintangan na mukhang nagdudurog dahil papayat-payat sa kalsado o papayat-payat to ah. 20 mil ang reward nito ah. Oh. Banata na yan! Naging ganun po ang buhay no? nung mapagkakamalan nila na nagdudurog ho. O, sabi dito sa balita na ito, mga kababayan, inilarawan ng isang miyembro ng House Quad Committee na deception in the highest form o pinakamatinding panlilin lang no? ang mga pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nang humarap ito sa Senate Blue Ribbon Subcommittee. Alam niyo po, dati pa lang. West Philippine Sea, naalala niyo? Ginamitan tayo ng mga um, salita na pupunta ako sa West Philippine Sea gamit ang jet ski ituturo ko yung bandila ng Pilipinas. O. Oh. Tapos, nangyari ho ba? Ayun! Ang sagot nila doon sa West Philippine Sea na issue, status ko na lang. No? Takot kami. Eh baka digmain kami ng China. Digmain tayo ng China. Natakot po, mga kababayan. Pero ha, mga bossing, Oh. Partida pa ho yun. Hawak ng dating Pangulong Duterte. O, oh, kumbaga, saktong-sakto Nung pagkakaupo ng dating Pangulong Duterte. Pagkakapanalo. Siya ding pagkakapanalo ng Pilipinas sa UNCLOS para ibigay ang karapatan para sa uh, Pilipinas, mga bossing. Yung pa lang ho, yung mga yun eh. No? Pero, status ko pa din. Eh baka daw hudigmain kasi tayo. Ayan o, no, yung sinasabi nila na ang ating Pangulo ngayon ay eh, isinusuong tayo sa digmaan kontra China dahil daw po pumapalag ang Pangulo natin eh sa West Philippine Sea eh. So, si Pangulong Bongbong Marcos pumapalag ho eh, mga kababayan. Kaya sabi nila, oh, gusto nyo ba yung Pangulo na yan? Isinusuong ang Pilipinas sa digmaan may may digmaan na po ba? Wala pa din. 'Di ba? Pero matindi po yung paglaban ng ating pangulo para po sa ating karapatan doon sa mga isla na yon. Bakit daw niloko yung mga kapulisan sabi eto. sabi dito. 'Di ba? Sabi niya. San ba yun? O, eto. Sabi dito, ang responsibilidad niya kasi ang palaging sinasabi niya. Yung dun sa policy pero yung individual crime that were committed by those by lowly policemen, hindi niya inaako yun eh. Oh. ano ibig sabihin nun mga kababayan? Nung panahon ho na sila ay nakaupo, nung panahon ho na siya ang isa, isa na siya ang pinakamataas na Pilipino, no? Sa ating bayan. Presidente, Lagi po nating naririnig sa ating ating dating pangulo na sagot ko kayo. Di ba? Oh. Mga kapulisan, pag nanlaban, sagot ko kayo. Oh, di ba? Pero doon ho sa quad ko, mga bossing, hindi mo pwedeng ipasa sa akin 'yan, no? Personal 'yan ng mga tumegi diyan sa mga 'yan. Biglang hindi nasagot. Miglang hindi nasagot, mga kababayan. Yun niya yung sinasabi na, eh, sabi ni dating Senador Trillanes, huwag kayong pakapapaka siguro. Nasasagutin kayo niyan. No, nakaupo lang yung mga yan. Pero pag nawala na sa posisyon yan, kayo ang kawawa. Which is, ganun niya po yung parang nakikita natin. Mga boss, Ma'am Tess Marfil, salamat po sa pag-subscribe nyo dito sa ating channel. Ang responsibilidad niya kasi, ang palaging sinasabi niya ay yung dun sa policy. Pero yung individual crimes that were committed by those mga lowly policemen, hindi niya inaako yun. O. Sabi ng House Committee on Public Order and Safety no, na si Congressman Dan Fernandez. Kaya ang nakikita ko talaga dito, I think the deception, no, o panlililang in the highest form, was deliberately manifested by the actuation of the former president. Oh, uh, di ho ba? Mga kababayan. Bakit daw? Kasi nga, ang sinasabi niya, ito, uh, uh, kasi nga, ang sinasabi niya, no, ito kasuhan nyo, ninyo, ko kasi, responsibilidad ko to sa policy. Pero kapag ginagawa mo na yung krimen, aba, hindi nasagot ng dating Pangulong Duterte. <laughs> yun, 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 yun. Sagot ko kayo! Sagot ko kayo! Pag nalaban, eh, alam nyo na gagawin nyo. Yariin nyo. Di ba? Hmm. Pero ngayon po, pagkaginawa na, ay hindi. Yun pong mga pagtegi ng mga kapulisan na yan. Personal po yun. Hindi nyo po pwede ipasa sa akin yun. O, oh, di ba? Sabi niya, ano? Kasi inaano eh. Pinipilit siya ni Riza Ontiveros eh. Meron po ba kayong pananagutan doon? Asagot ng dating Pangulo. Eh personal po yun, ma'am. Eh, ang, ang sinasabi kasi, mga kababayan, kung sino yung nagplat, kung sino yung bumuo, kung sino yung gumawa ng polisiya na yun, no? Link yun. Hindi naman kikilos ang kapulisan. Hindi naman yan mang, mang mang tetegi nung mga ano eh nung mga tao kung walang order galing doon sa taas. Di ba? Hindi po ibig sabihin na hindi si dating Pangulong Duterte ang tumutok o ang, pumit, ang, ang uh, pumindot ng gatilyo, ibig sabihin wala na siyang pananagutan. Pero kung nandun po yung utos, iba yung gumawa, may pananagutan pa din ho yun, mga bossing. Okay? Oh, Sabi dito, pahabol, ayaw tanggapin umano ni Duterte ang responsibilidad sa mga krimen na ginawa ng ibang tao at binigyang diin ito na personal na bagay ang pagtegi. Ayan, di ba biglang, o kayo, bahala kayo, personal nyo yan eh. Pero nung hong nanunungkulan, mga kababayan, sagot ko kayo, sagot ko kayo. Parang biglahong naiwan sa ere yung mga kapulisan na na uto ng dating pangulong Duterte. Mga bossing